Alam kong may magagawa ang Diyos kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong hiling ng Diyos kasama ko. Kunya na nga po ako kakain. Mario! Hugay naman ang Janet, one. Ay, Ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod. Alam kong may magagawa ang Diyos. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. oh, bisan ko lang yan basta kay abay ko na lang ang Kapalayan mo? Nagkakapay official yan? Siyempre, wala may wala sa baba. Yun na lang. Official yan. Very confirm yan. Asa ka rin confirm mo? Very. Kasama ng Jesus, mayroong magandang mangyayari sa'yo. Ako sa pasapdos. Klase mga garjan-garjan kasi na.
Badroy, doon. Kita ko ani magkasal. Ikaw mo tutok sa ako, ikaw matindugon ako. Ikaw diwas ka. Sige na, sige na. Pero sa gilid yan, ma. Pwede man dihaan. Dito, dito. Kaya sa gilid ba? Salamat ka sa ako ang amahan sa langit. Kasi atin na lang kayo.